Hello guys! Welcome back to my channel. Tonight, mag-unbox po ulit tayo ng mga binili nating items from Shoppee. By the way, my son Joshua is here. My son with his own channel. What is your channel, baby? Joshua's Adventure. Yes. Oh. And also, you might want to, turn on that notification, subscribe, and also like my channel. Would be a good support to me. So, I hope you will do that. And thank you very much. Yan. Mag-subscribe po kayo sa Joshua's Adventure. Marami po siyang games doon. Yan yung mga pinablog niya. So, let's start. Yes. Okay. I wonder what would... Let's start. Actually, 2 items lang tong i-unbox natin. Mga ano natin. Kikay-kikay. Kikay, hindi naman kikay. Oh, a bubble wrapper. Yeah. What's this? I don't know. Maybe makeup. Doll pen. Ay, sign pen. Bumili kasi ako ng sign pen. 1 pieces ba ito? 2, 4, 6, 8, 10 pieces. And then, ilan ba? Sorry, nakalimutan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Bali, 40 pieces siya lahat. Ito yung refill. For only blank pesos. You don't know? I forgot. I will just, put it in the notification box. Ay, in the description box. Ito naman po ay para sa mga nag-office. Ang ating... Is this a paper writing? Yeah, notepad. Oh. Mura lang yung notepad na yan. Let's see kung maganda. Oh, maganda siya. I love it. Kinuha ito. Wait. Yan o. Okay. Para siyang yung sa nabibili sa 7-Eleven. And also, nabili din ako ng I love playing with this stuff. Oops. Sticky note. Sticky note. And a tape. Adhesive. Para sa mga anik-anik nating gamit sa bahay. Maganda daw tong adhesive na to kasi madikit. Ayaw nga. Pwede siya sa mga frames katulad nito. So, pretty cool. Pretty amazing. This is double adhesive. This is double adhesive. What is double adhesive? It means it has glue on both sides. Oh. Ayan. Maganda nga siya. Teka lang. Yan o. Yan, ganyan. I think maganda nga. Yan. We'll try it. So, ito na yung mga items na binili ko para sa office. Tapos, why would you need this for the office? Kasi I have so many things to write there. So I need a notepad and sign pen. Oh. Alam ba naman si mother, hilig magsulat. What is? And this one, yung tripod. tripod. Maganda yung review niya, guys. So far,
ito yung pinakamagandang review. Ano pa pala? Hindi ko. Okay guys, I'm back. Ito na po siya with the cell phone. So, see? So, pwede nyo siyang i-adjust ng ganyan. Pwede nyo siyang i-rotate. Ayan. Tapos, pwede nyo siyang ito, na-adjust din siya. Pwede nyo siyang taasan. Kaya, nakala. Ay, teka lang. Yeah. So, yun. Pwede siyang itaas. Pwede siyang ibaba. Doon saan kaya yung taas? Now that's what I call it. Imagination. You know. Oh, diba? Yan. Balik muna natin. Oh, so. Yes. Lock na. At tapos ito yung hawakan niya. Matataas pa to. See, yan pa yung kanyang itataas. So, yung tatlong paano? Pwede yung i-adjust. Yan, ganyan. Kasi ito pwede yung pang i-adjust. Pero for this demo, stay muna natin siyang mababa. Ito na-rotate din yung kanyang paa. Tapos, ito ay pwede nyo rin i-adjust ng ganyan. Ito, pwede nyo ilak. Ito, pwede nyo siyang ipat. Dito. Kung gusto nyo siya dito sa gitna. Pwede din. Ay. Wala. Sorry. Pwedeng naka-landscape na ganyan. So, ito yung isang choice. Or, pwede rin nakapahiga. So, ganyan. Pwede nakapaganyan. Tapos, i-adjust nyo na nga lang siya. Depende kung paano gusto nyo yung itsura. Yan. So, ayan. Dala ko siya. Pag gusto nyo ilang, iikot nyo lang ito. Wow! To you. Tapos, yan. Pwede nyo iikot na ganyan. Pwede pa ganyan. Pwede pa ganyan. So, itong cellphone holder, pwede dito sa right, pwede dito sa left, pwede dito sa gitna. Tapos, ayun, ano pa? Lang. Meron din siyang Bluetooth. So, kung mag-isa ka lang na nagbablog, pwede mong gamitin to. I-connect, i-pair mo lang siya dito sa click-click ka na lang. So, that's it, guys. I hope that you enjoyed. Actually, maganda tong, maganda siya. In fairness, tong tripod na to. Nabili ko siya 629. Pero dahil may mga promo si Shoppee, may na-less na shipping fee, may na-less na mga discount vouchers, 429 na lang. So, depende na yun, guys, kung magkano yung mga available niya ng mga discount coins. Yun. Pero, for me, it's a good buy.
maano siya, mabigat. By the way guys, kung hindi ka pa pala nagla-like and subscribe to my channel, please do like and subscribe to Cezfiles. At saka i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga latest videos na ipapalabas natin. Thank you so much. God bless everyone.